guys, so it's Angelica Lucas. Welcome back to my channel. We are here at Alauli, Pilar, Bataan. At kakain kami ng unlimited wings. Dito kami sa Lemon Jar. Try namin ang only wings. Excited ka na for only wings? Huh? Excited ka na for only wings? Excited ka na for only wings? Yeah, handa. Tapos dito, ano to? Sizzling po siya. Per order po siya, sir. Pero to. Opo. May drinks din ba yan? Wala. Sa sizzling po na po, wala po siya. Dito lang po sa... Walang drinks to. Hindi rin to unlimited drinks. Hindi naman po. Hindi unlimited drinks yun. Dito po yan, sir. Basta ang andi lang po namin yan. Chicken, wings lang. Pwede ba mag-request? Walang sauce? Pwede po yung andi po. Hindi, ito. Sa rice meal. Rice meal, no sauce po. Oo. O, sige po. Hi, mami. Some order Mami, ng ano. gumagana. I'm your mommy. Hi, mommy. Teka lang. Libra. 4 lemon wings po sa amin. Thank you po, very Ito sa only wings. Yan yung only wings. Diba? Meron pa. Meron na po yun. Ayun na yun, tapos papaano ka? Paparipin ko. Paparik. Ito gusto ko. How's the first bite? Oh. You like a Ito. straw? Okay. Okay, you wanna drink? Okay na. For rib, it's pork chop. Sizzling pork. Kuha mo na lang ang sauce dito. And for all of us, this only wings, it's refillable. Happy? Yeah. Happy? Kainin. Happy. Mm. Happy, happy. Happy. Can I have?
syempre siya, hindi pa siya done. Pinakamatakaw. So, uubusin pa to ni Christine Joy. Ayan pa yung para sa kanya last order. At si Branilyn, umaharipa pa rin. Of course, 2 rice and the last Wait, papa. put your hands here. And Put your Ricky, nag-enjoy sa lemonade. Oh, there's a horse! What happened? Ha? Dami na kain. The ambience. Maganda na. Daming tao dito, grabe. Pinipilahan siya. Ayun, ang dami nakapila. So, ito na yung nakain ko. Ako lang yung kumain yan. Si Daddy finger licking ko. Ano na makain? Nanas na yan yun. Nanas na. Bawal ang sirong. Yes. Laki pa ang tigil sa akin. Last vlog.